ipagawas sa Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Tawag. Ang kanor ikaw, tawag. Tawag ng Katas. Ano ba yung tawag ng katas sa mga kaka-tune in lang sa atin ngayon? Oras na. Tal? Ano yun? Parang galit ka. Hindi ko marinig ang hina ng busis. Hello? Hello? Yan. Ano ba yung tawag ng katas? Siyempre tatawag sila kung may katas sila na gustong ibahagi. Mm-mm. Para mabigyan natin ng kaukulang Atensyon. atensyon Meron- at payo. Tama. Sa mga sa mga kabisyo natin, hindi lang problema ang pwedeng itawag dito. Pwedeng ka mag-share Oo. ng happy story mo. Yun, ng totoo. feel-good story Success mo. May gusto kang story. i-share. Happy yung love life mo. Hindi lang laging sad life ang pwedeng Totoo i-share yan. dito. Pwedeng, kung happy ka rin, pwede kang mag-share. Gumraduate ka. Yun. Kasi minsan, Diba? di ba? Kunyari, grabe yung pagsikap mo, naging, student, athlete ka ba? Or, di ba? Yun lang Oo. napapaaral sa'yo, tapos nakapagtapos ka. Mm-mm. Sometimes, kailangan mo rin ilabas yung sobrang happiness mo eh. Totoo yan. Pero yung A nilabas... shared happiness Oo. is a double Standard? trouble. Ay, Hindi, trouble. double happiness. Okay. Halimbawa, yung tatay mo gumaling siya sa sakit. Yan. Welcome lahat tayo sa Tawag ng Katas. Live na po tayo sa TikTok and sa Facebook, sa Love Radio mobile app, sa YouTube, live na tayo sa lahat ng At sa inyong mga radyo, sa Oo. 90.7 Love Radio. And soon, call, bubuksan na rin natin yung Facebook Messenger call. Mm-mm. Para sa mga hindi nagva-Viber, kasi maraming kabisyo dahil hindi nagva-Viber, kasi gusto nila Telegram. Nagba-vibrate? Vibrate? Vibrate. Oo. Vibrate? Mm-mm. Viber! Viber. Hindi vibrate. Mm-mm. Ah, Meron pala din, to. pwede tayo, kasi may nag-chat, bis tayo may Telegram ka ba? Parang iba yung gustong ipasend Iba yun. eh. Ibang Iba yun. video call yung Iba gusto. yun. Iba yun. Magbabayad ka. Sige ka. Sige. Alam na alam. Nagbayad din ako eh. Bakit Nagbayad ba? ka din, Oo, nagbayad ka nagbayad din din. ako. Bakit po nilipat sa gabi ang show nyo? Mama Rhea, ito na po ang ating time slot, 9 p.m. to 12 midnight. Midnight. Thank you. Hello, Heartless Rain. Siyempre, ito na nga. Kahapon, Kagabi, no? isa sa mga parang ine-expect ko puro kalokohan, pambababae, pero itong si MJ, ang shinare niya kaya ang salimuot na pagkabata dahil na-molestya siya as a child. At ngayon naka-apekto yun sa kanya sa buhay niya. Kasi lalaki siya eh. Hindi niya Oo. alam na, okay, hindi pala yun. Abuse din pala yun. Tama yung ginawa sa akin when I was 6 or 7 years old. Oo, correct. Tapos yung babae, nasa around 13, 14, teenager na. Ikaw ba may mga ganong story ka na kakilala? Kasi ako laging kinukwento ko yun eh. Grade 4 ako. Grade 4 na? Hinipuan ako ng dibdib. Nang, Talaga? oo, ng, basta. Tapos na, Pero Ang- nakwento mo yun sa nanay mo. eto na lang. Oh. Kasi nakakatakot ikwento eh. Oh. Oo. So yun, Natakot kaya ka in a nakarelate way ako. na- Oo, nakarelate ako kagabi talaga kay MJ. Hindi mo alam kasi kung normal ba yun. Tsaka hindi naman dinidiscuss sa'yo ng parents mo kung Or, kan ba to ng... isa rin yung kinakatakutan na yung magiging reaction nung magulang Tatay mo. mo, Kasi oo. syempre, naku, baka anong Papatayin ng tatay ko yun magawa eh. yun, Alam no? ko kasi rin yun eh. Papatayin rin ng tatay ko yun eh. Mm. Pero yun, tapos meron pa akong isang karanasan. Mm. High school naman ako. Kasi nga, medyo malaki na talaga. Kitang-kitan. Nakita nyo ba guys? Wala naman kami nakita dito. Sa pagsakay ko sa jeep, Mm. si Manong, yung kamay niya na ganito. Di ba pag nakasakay ka sa jeep, nakaganyan lang kamay mo? Oh, Siya nakaganyan kakaiba, siya. gumaganto-ganto siya sa gilid ng dede ko. Okay. Tapos Nyanyansing. hinahawak-hawakan niya yung gilid ng dede ko. Tapos sumigaw ako, sabi ko kuya po manyak. Mm. Tapos bumaba siya. So yung maraming
dapat di tayo papayag, dapat magsasalita tayo. Oo, Mm. kaya matakot. Dapat ituro natin sa mga anak natin. 'Di ba may kanta si Mami Tony Fowler? Mhm. Ano ba yung kanta niya? Sa mga nasa TikTok, sa mga Ah. chronically online. Pag hinahawakan to, bawal hawakan to, Mm. bawal hawakan yung kifi, hawakan yun ng kamag-anak mo, ng Mm. nakakatanda sa'yo. Pero ba't yung kakilala ko inamoy-amoy? O, yung kakilala ko lang naman. Sa kakilala ko nga, may nagba-vibrate. Ah! Okay, Oo. may kausap po tayo sa kabilang linya. Hello? Hi po, Ma'am Kaya. Hello? Hello ka rin kay Uncle, tsaka kay Mang Hello Kanor. po, Ma'am. Ayan, sir. Kamusta na po? Okay lang. Sino po ito? Si Tim po ikaw. Hi, Tin. Ilan taon na si Tin? Ayan po. Ilang taon ka na? 24 po. 24. 24. Nakarelate kami sa Gen Z na ganyan. Hindi nalalayo. Ilan taon ka nga, Col? 29. Ako at ka- 30 years in service. Masaya na kayo. Masaya na kayo, ha? May plaque na siya na-receive sa Pasko. Ay, si Rondel Soriano sa Australia. Brad, Mm. hi sa mga kangaroo dyan. Oo. Okay. Sa mga ano pala, bago tayo magpatuloy, sa mga nagpapa-line up, pa-chat naman po kami. Chat kayo dun sa Viber natin. Hi O po. dito, kahit sa Sa TikTok. sa Love Radio Oo. na account. Walang problema. Tapos, Message kayo dun. PM kayo sa FB or sa TikTok. Okay? Tawagan po na, i-line up po namin kayo. Sabi, may nagtatanong pa sa TikTok, AI ba yun, Oo. Miss Tanya? Oo, kasi may kumakalat na video ko Mm. na in-AI, na walang bra at saka panty. AI po Ah. yun Kasi ang pink nung, nun nung tits nun, brown to eh. Ay, ayun. Ayun. Hindi ko pa nakita yung EI na yun. Wilfredo, nakita mo na? Maming eh, mamam no eh. Wilfredo Moral, nakita mo na ba na EI yun? Gusto niyo talaga yung topic na yan? Ikaw na nag-open! May magagalit ka. Yan na si Alexander Hidalgo. Lumangoy na sa TikTok. Lumangoy pa sa Facebook. Di ba ba ito na-save ng Sila lifeguard? Color. Kuya Dut pa, nagsaspam si Alexander. Siya. Bawal yan ginagawa niya. Yan. Kung mag-spam call. Oo, Yan, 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 yan. mag-spam. Oh. Yan. Tin, ilang taon ka na? 24? Anong ginagawa sa life? Opo. Fourth year college. Ayan, marami po ginagawa. Mm-mm. Anong course? BA Macom. Masko. BA Masscom. Anong pangarap ni Tin pag nakagraduate? Mag-editor po, news anchor po. Video Editor. editor. Tama? Video? Opo. Tapos news anchor. Or baka editor-writer. Ganon, tama? Opo, ganun din po. Ano na yung mga nagawa mo nung nag-OJT ka? Bale po, news writing po. Mga, dito tawag yung technical team. Mm-mm. Para ganon. Then, video editing po. Mm-mm. Sa ngayon na fourth year ka na, masasabi mo bang tama yung decision mong yan yung course mo? Ano nga yung course? AB Masscom. AB BA Mascom. Macom po. Oo. Masasabi mo ba na yes, ito talaga yung gusto ko? Yung fourth year ka Opo naman, ma'am. Nag-decision siya. Pero yung second year po, dapat ma-ship po ko. Magpapalit po ako ng course. Bakit? Parang feel ko kasi nga di ko kaya. Ang course ko po dapat po ay mag-HRM po ko. Hotel Restaurant Management po. Tapos, alam mo Yung bang... feel ko kasi yung ko po, second year ng com, ang hirap niya pala kasi sabi ko, wala kaming creative writing, hindi namin pinaaral eh.
Senior high kate po, meron kami creative writing subject po. Kako, hindi namin natik po yun. Mm-mm. Alam mo si Riley nanonood. Call, nabuhay ka. Mm. O Tin, ano yung katas mo na gustong i-share sa uncle mo? Okay. Ang kakat ko po ay, bali po, binuli po ako ng, last month, gaya ka-prop ko po. Binuli ka last month? Sino nagbully? Opo, kasi po, parang feel niya, inalait niya ako, kaya porque maganda ka naman, porque hindi ka ganon. Porque Parang maganda binato niya ako ng joke na, hindi ko, parang, na natatan ako mga matatitkali ka. ulit. So, Bale po, teka lang. Teka lang, para lang malinaw. Mm-mm. Binuli ka ng prof? opo, Anong ginawa sa'yo? parang niya ako, inalait niya ako, Nilalait? binigyan niya ako ng matatitkali ka, then pinahiya niya ako Pinahiya ng ka buong niya? kakati namin Paano? po. Paano yung sinabi niya? Opo. Ano yung sinabi niya na masabi mong binuli ka Sabi niya? niya, yung gamit mo kasi parang ngangay ka, parang ganon. Mm-mm. Then, ano bang tawag yun? Kasi hindi ka matanda, kasi maitim ka. Parang Sinabi ganon yan? po. Sinabi yan nasa harap ng klase? Oo. Opo. Andun yung mga kaklase mo? Yes? Yes po. Okay. Tapos, ano naramdaman mo? Siyempre po, ate nyo kasi po, nawawala yung confidence sa sarili ko. Then, nakaroon po ka ng anxiety. Oo. Mga March or April po. Mm-mm. So, nawawala yung self-confidence mo at nagkakaroon ka ng anxiety. Siya pa rin ba yung teacher mo ngayon? Opo. Hindi na po. Hindi na. At least Sinabi tapos mo yan na. sa nanay mo? Yes po. Anong sabi ng nanay mo? Po, siyempre, natatan po yung nagawa po sa akin din. Kasi po sa hindi po nangyari po yung first year high school po, halos po binubuli ako. Mm. Siyempre nga lang natatan yung nanay ko na na-explain ako ng pag-uwi. Iyak na po ako, halos sobrang gurog po ako. Kasi sinabi ko, kasi binuli po ako ng bro. Nalalaman yung nanay ko. Siyempre, natatan po yun yung ginawa niya ka akin. Nasaktan. Talagang gusto niya pagharapin yung ding ko. Then, yung mama ko. Ako po yung prof ko, hindi po siya pumupunta sa king office. Hindi siya napakita, natakot. Opo. Kasi hindi rin naman talaga Bale tama po. yun. Tin. Po. Bale po, pinagawa ko po kay mami ng letter. Kako po, hindi naman po sinipot yung prof ko. Hindi siya sumipot. Natakot siguro. Opo. So after nun, walang nangyari. Parang wala lang. Wala po. So, Tin, itong pambubuli sa'yo, hindi tama yun, Col, no? Hindi natin ino-normalize Of yun, course. napapalampasin lang natin. Of course. Mm. Kung gusto mo kasing magbigay ng friendly advice o bilang Or comment. bilang In professor, private. tatawagin ka in private, hindi yung sa harap ng klase, magko-comment siya doon na mapapahiya ka. At Tama? saka subjective yung comment niya na nanay ka kasi magdamit, Oo. pangit ka kasi. Ano yun hindi tama, hindi Tama. yun Parang yung ganun po comment. ginawa. Walang connection yun tungkol sa itinuturo niya. Tsaka yung approach niya nga, Tits, iba. Tapos po, ma'am, meron po ko nasabi ka akin na hindi ko mayukan. Bale po ko ng course ko po. Kailan po ko kasi is vice president internal. Tapos, lumalakas siya, then
parang nasabihan niya ako na, huwag ka na tumakbo kasi parang hindi ka magaling eh. Sabi ko, alakas na loob niyo po, nanonood po kayo na ano po, Mm. isang Cervantes eh. Ayoko magbato ng talika. Kasi po kakabagtos po yung kinggan. Mm. Ayun po, nangyari. Nanood po siya. Mm. Tapos, ang lakas ng loob kang mag-comment. Kaharapan ko pa po ha. Andiyan po yung kakaki ko po. Andiyan yung mga katabayan ko po, yung tumakbo po. Mm. Sabi ko, hindi ko po yung kahimi. Nakakayala. Halos lang pinapaulit-ulit yung ginawa nyo. Kasi nag-green na yung mega help ko po. Oo, Mm. naapekto. Okay, bago tayo magpatuloy, sa mga TikTok viewers natin, sa mga viewers natin online, si Tin po talaga siya, meron siyang pagkabulol sa TNS. So, Mm. para hindi na kayo magtanong, bulol ba siya? Opo. So, Oo. may problema po siya sa Parang kanyang... ano lang naman yan. Parang Oo, oo. So, speech kaya defect. kami, Pero bilang- naiintindihan pa rin bilang naman natin. tita and uncle natin, halimbawa isipin nyo na lang, pamangkin nyo si Tin, Oo. na hindi siya normal magsalita katulad natin. Kaya try po natin siyang intindihin. Huwag na nating i-reiterate siguro sa comment na bulol ba siya? Opo. So yun. Kaya pilit natin tulungan nyo na lang kami na intindihin si Tin. So, nakakaramdam siya ng anxiety, na... Isa yan na Oo. nabubuli si Tin. Dun sa pananalita niya. Sa Tapos yung pananamit niya, pronunciation ano pa yung pananamit niya. Kasi ang approach, Tin, kung kunyari ako yung professor mo, kakausapin kita in person, hindi yung sa harap. Sasabihin ko sa iyo na I mean like si tita, o yan, kasi siya yung babae, paano ka ba magbigay ng payo kay Tin kung paano siya manamit? Tita Tanya. Hindi niya kailangan baguhin Mm. para ma-please mo yung ibang tao. Mhm. Babaguhin mo yung sarili mo kasi gusto mo sumaya sa sarili mo. Mhm. Kahit ano pa yan pananamit, pagkain, fitness, pag-aaral, pagsasalita, pakikipagrelasyon, lahat ng ginagawa mo sa buhay mo ay wag mong gagawin para i-please yung nambabash sa'yo. Gagawin mo yun dahil mahal mo ang sarili mo at gusto mong mag-improve. Totoo yan. Ngayon yung pananamit, hindi kita pagbabaguhin. Bakit? Kung ito yung effort ni Tin eh. Di mag-provide ka. Kung may comment ka sa pananamit ng tao, lalo kung teacher ka, magbigay ka. Para hindi siya sasabihan mo mukhang nanay. At saka subjective yun, Col. Oo. Anong masama kung parang nanay ka manamit? Ako parang nanay ako manamit, magpapadede lagi. Iba yun guys. Tingnan mo yung si Hokage. Saan ka na kasi? Hindi. Pahingising ba? Saan ka na kasi? Saan ka nakatingin? Pahingising Saan ka na English pa. kasi? Saan ka na kasi? Ha? Sabi Yun, pinapagaan natin nararamdaman ni Tin. Salamat sa mga sa nakikinig sa mga caller natin. Hindi namin kayo inaaway. Nire-reiterate Voicy lang heart. namin yung SNT ni Tin. Intindihin. Tulungan nyo rin kaming dito, subtitle. So yun, Col, sa pananamit, wala akong gustong baguhin sa pananamit ni Tin. Hindi porke may nag-comment na teacher o kaklase niya. Basta masaya ka at may damit ka at may saplot ka, wala kang inaapakan tao mo, hindi mo ninanakaw yung damit sa sampayan ng kapitbahay, yan ang isuot mo. yan. Tama. Diba? Ganon. Kung masaya ka dyan, o ipiplease mo yung teacher mo, ikaw masaya ka ba? Laging ang tanong mo, masaya ba ako dito sa suot ko? Kasi ako masaya ako. Aray, babsh! Nabangga ako ng motor. Ang ingay ng tricycle! Tricycle dyan. Si Dan Henry Hay next. daw. Yun ang ipapayo ko sa pananamit. Next. Yung, Brian De Vera, walang laman. Bulol nga siya sa TNS. Ko Brian De Vera eh. O nga, yung dila mo, kung kani-kanina mo dinidila eh. Sabi nga, Oo. yan lumiksi yung dila niya kasi kahit saan dinidila, magaspang pa. Oo. Tapos, Insult and bullying daw talaga yan, sabi ni JNL. Oo naman. ako, iniisip ko na lang, paano halimbawa kung anak ko yun? Halimbawa, pamangkin niyo, yung kapatid niyo yun. Diba? Isipin nyo na lang. Kaya, si Tin for sure, elementary ka pa lang, nabubuli ka na, no? Opo. Paano
paano ka nagko-cope sa pambubuli sa'yo? Tamo ngayon, mag-graduate ka na ng college. Ano lang po, para like na kaingatan niyo ko, inaaway niyo ko, okay lang. Pero gusto ko lang karoon ng respeto at saka maging mabuting kapwa lang po. Yun yung importante sa akin. Mabait na Ulitin bata mo si yung Tin. ulitin mo yung sinabi niya, Col, para sa mga hindi nakaintindi. Okay lang binubuli, okay lang inaaway niyo ako. Basta mabuting tao ako. Oo. 'Di ba yun yung gusto natin? Galing talaga ni Tin. Yun ang sinabi ko kay Tin kanina pa. 'Di ba yung gusto natin? Dumami yung mabuting tao kasi sobrang pasama na tayo ng pasama. Tapos kung dadagdag ka pa sa mambubuli sa kanya na dapat guro ka, ikaw yung magsisave sa mga Oo. nambubuli sa kanya. Dapat nga kung binubuli ka ng Oo. classmate mo, ikaw as professor, ikaw yung Tama. sasalo, hindi yung ikaw pa yung naunang mangbuli. Totoo. Nasaan mo yung professor na yan? Shout out. Shout out to you, Pero prof. bawal yan. Last na lang, prof, ha? Ikaw ba, Col, nung anong elementary ka? Kakampi ka ba ng bully o ikaw nang bubuli? Sa gitna ako. Nasa gitna ako. Paano? Kumbaga, hindi naman ako yung bully. Kasi may nang bubuli talaga. Nandun lang ako sa gitna. Para hindi ka rin mabuli, sasabay-sabay ka lang onte. Alam mo yun? Kasi kung pupunta ka sa binubuli, madadamay ka, bubulihin ka rin eh. So, Oo. pa-safe talaga lagi si Pa-safe, Uncle oo, eh. pa-safe ka kasi... Kaya pag tinanong mo yan, babaero ka ba dati? Ano sagot mo? Wala si Riley nag-chat! Fitting in the course of you. Ha? Hindi naman maklaro, guys. Dali lang kayo siya. Tin, pero alam nyo, nakakatuwa po kay Tin. Yung nanay at tatay niya, sobrang supportive sa kanya. Pag bumibisita or kung saan man si Tin. Tsaka sinuportahan yung karera na gusto niya, na course na gusto niya. And yun yung gusto, and yun yung dapat gawin talaga ng mga magulang kahit ano pa may problema sa speech yung anak mo, may problema sa itsura yung anak mo, hindi siya normal tulad ng ibang bata. Suportahan mo kasi wala namang ibang susuporta dyan kundi Anak mo yun. magulang. Totoo yun. Hindi magulang. Kung hindi niya makukuha yung Ano yan? Chinso? kung di niya makukuha yung pagmamahal at pagtanggap sa magulang, kanino niya kukuhanin? Sa paglabas niya, ibubuli din yan yun yung siya. masaklap na Oo. ultimo magulang, hindi ka mamahalin. Buti na lang, Tin, mahal na mahal ka ng parents mo. Di ba? Palakpakan. Maganda yung sinasabi ni Uncle Riley, oh. Hindi daw bully si Uncle Bolero lang at babaero! Uliro lang! Wala babae rin yung nalagdagan mo eh. Baka walang hiya talaga ni Tita Tanya, guys. Tin, ito yung Saan payos. ka na kasi? Saan ka na kasi? Ito, fitting in at the cost of who you are is like forcing a plate into a drinking glass. It only works when, When something breaks. never see more. Wala yung Seymour, putol yan! Kuya Dot, pwede mo pindutin? Parang datipit yan eh. Never Seymour. Sabi din, ano, sa Never mga, let yourself be broken. just to be accepted. Totoo. Alam nyo ganito, lahat tayo may toyo. Lahat tayo may kapansanan. Naniniwala ako dyan, ako ako ang kapansanan ko, social. Feeling ko socially awkward ako. Introverted kasi ako sa itsura kong to, introverted ako eh. Ang hirap-hirap sa akin. Guys, maniwala kayo, guys. Ang hirap-hirap sa akin. Oh, kawawa. Kawawa. Hirap na hirap yung Tita Tanya nyo, guys. Kawawa. Sabay-sabay tayo. Kawawa. Kung si Uncle, ano siya, social person, ako socially awkward person. Ang hirap-hirap sa akin, makipagkwentuhan sa maghapon, mag-welcome. Kaya bata pa lang ako, ayoko ng may birthday celebration kasi hindi ako sanay mag-entertain ng bisita. Guys, sabay-sabay tayo. Ayan na sila. 1, 2, 3. Kawawa. Si Uncle lang kapansanan niya, babaero siya dati, pero gumaling na siya ngayon. Tingnan mo nang nandadamay pa ng mga inosenteng tao. Tin, tumatawa ka, Tin. Ha? Lahat tayo, hindi Ma'am, sinasabi ko ano dito, po? ang sinasabi ko dito, Tin, lahat tayo may kapansanan. Iba-iba lang. Sa utak, sa ilong, sa ngipin, mabaho hininga, mabaho kifi, may labas ang almoranas, mga gano'n iba. Grabe naman yan. Hindi ka pabuli sa sinasabi mo na yan. Mabaho ang kipit, tas labas pa yung almoranas.
Bangka niya. Sandali lang, Tin. Tumatawa pa, Tin. May Patapos. nasinig lang po ako saglit. Sandali lang. Hindi pa tapos yung tawa eh. Hindi ka makahintay. Sandali lang, Tin. Patapusin mo yung Tita Tanya mo. Hindi pa yung mapuputol. Sabi ni, nadamay pa yung almoranas. Ito lang po. Sandali lang, Tin. Kunti na lang to, Tin. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Tin. Go ahead. Go. Sige, Tin. Ikaw na. Ano po. Ang pinakamatakit ko po, natalikan niya ako, isa. Bali po, kagrupo ko po siya. Lalaki. Mm. Sabi niya, ate, kaya nga mo mag-PWD ID. Sabi ko, bakit mo kaya nga po kung PWD ID? Para ganon. PWD ID. Napansin niya, para may iba ako. Oh. Pero hindi mo ba tinry? Hindi naman kasi como PWD ay ano na. Ako nga gusto kong kumuha kasi may something talaga yung utak ko minsan eh. Tanong mo kaya hindi Guys. promise. Minsan? Palagi yun, Natanong na po guys. ako kay... Palagi yun, guys. May minsan ba? Palagi yun, guys. Hindi nyo na-realize? Tingnan nyo. Tingnan nyo. Pwede ba PWD yan, guys? Kayo na humusga. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Kawawa. Di, Tin, kasi kahit nga yung mga malalabo yung mata, meron na, di ba, Tits? Tapos, pag malabo yung mata mo, salamat sa pagsabay nyo, guys. Di ba, pag malabo yung mata, pwede nang mag-apply na as PWD at saka may mga discount card ka na dun. Malaking ano rin yun. Ako Pero eh. hindi natin sinasabi na okay, porket may kapansanan ka, Ay, kawawa na. kawawa ka na. Ako lang yun, kawawa. Mm. Si tita lang yun, guys. Sabay-sabay tayo. Kawawa. Diba? So, wag, alam mo, Tin, ano ha, wag mong mamasamain yan. Depende rin kasi sa approach, Tits. Para kasi ang ginawa sa kanya, parang binuli din. Katatawanan. Wala ka naman PWD or kung kakausapin mo na maayos, Tin, try mo kaya mag-apply. Baka po pwede ka. Sayang din yun. Kahit papano. Makatulong din yan. Discount, meron ka ring mga privileges, hindi ka napipila ng mahaba. Di ba ganun naman yun eh. Alam mo naman dito sa lugar natin sa Pilipinas. Di ba, Tin? So, hindi ibig sabihin na Opo. kukuha ka na niyan, lalait-laiting ka Oo, na. at kawawa ka na. Okay lang yan. I-grab nyo yung mga privileges Oo. ng mga Pilipino na dapat para sa atin. Kaya nga merong ganyan eh. Kasi Ako nga pribilehiyo kukuha yan. ako ng mga iniwan, Ayan na, guys. mga niloko ng ex Oo. privilege ID, mga ganon. Meron ba ganun, guys? Kawawa. Single parent ID. Ay, meron yan. Oo, yan, nag-a-apply ako. Na-avail na. Nag-a-apply ako niyan. Di ba yung pag nag-leave ka, ayan. Teka lang, bago Oo. tayo mag-leave, balikan ka Commercial. namin din ha. Commercial lang tayo, guys. Mga nakikinig sa radyo, balik tayo. Let's Tin. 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 May request ka na song? Just in case. Wala. O, sige, sige. Ako na bahala. Standby. Mm. Kawawa naman si Tita Tanya.
And we're back sa ating tawag ng katas. Kasama pa rin natin si Tin. Hi, Tin. Pero Tin, may tanong ako. Alam mo na bulol ka sa SNT? Opo. Bata ka palang ganyan na. Opo. Oo. Pero mo, naka 4th year college ka na. Samantalang yung iba dyan, nabibigkas nila yung S tsaka T. Pero, nanghuhut-hut ng girlfriend. Si T nag-aaral lang mabuti. Ayan. Yung iba dyan, lalaki, nakakapagsalita ng diretso. Diretso ang speech, ang pagsasalita. Pero umaasa sa magulang, di nagsusustento sa anak. Ako, yan na nga ba? Sabi ni Rihanna Aquino, good DJ Tanya Chinita, good daw yon. Good. Sinabi mo. Ano ba yun opo. sinabi ko? Kanina. Nung kawawa ako? Hindi, yung mga payo mo kay Tin. Si Riley, do not let anyone's opinion become your reality. Opo. Talaga magpayo si Riley, no? Yung mga... Sino yan, Ma'am Tanya? Marami, di ba? Maraming ganyang lalaki na kompleto, dalawang kamay, dalawang paa, yung gitna pang finger. Ay! Oh, sorry, boss. Kami yung kawawa nito. Aray ko. Tapos, kumpleto, maayos manalita. Dahil sobrang ayos magsalita, nabobola ka. Sabi, Di ba? Sabi dito sa Oh, sino? Ako dyan may bulol, konting barbershop daw. Barbershop. Iba yung magkabulol mo, Brad. Si May. Dito may suggestion sa'yo, practical na payo. Try mo, Tina, magsalita ng mabagal para napaproseso muna namin yung sinasabi mo. Maganda yon. Bagalan mo lang Practice lang yung siya, pagkwento. Huwag mong gayahin si Mang Kanor. Alam mo, ako yung nagturo kay Glock 9. Nag- Mabilis talaga Sige, magsalita. awan. Guys, grabe talaga, guys. Aray ko. Hoy, ano ba ang pangalan mo? Ako si Glock 9? Hindi, Glock 10. Kasi ako nga mas matanda. 9, 10. Okay, bye. Hi, 10. Diba? Ganun yun. Yan po. Basic. Basic. Ay, mga nasa palengke. Ay, sa inyo diya, guys. Okay, magising pa ba kayo, guys? Mga nasa mga nag-BG dyan, buko juice. Wala buko juice. Di ba? Ang galing. So, ikaw bagalan mo. Bagalan mo lang. Try mo yan, Tin. Magsalita ng mabagal para dahan-dahan mong Hindi, sabihin mo nga S. S. Oo. Kaya mo naman pala. Nangyari. Sabihin mo, scissor. Yung nahihirapan po ko before Sa po. pag-process Scissor. niya siguro. oo. Pag sinama na sa ibang letters. Oo. Pero S, kaya naman, di ba? S. Opo. Sige nga, Tin. Ulit nga. S. Oo. Klaro naman eh. Sabi mo, Sabihin mo din is. SM. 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 Oo. Oh. Diba? Ayan naman pala ni Tingin Tin. ko practice lang. Tingin ko Dandahanin practice lang. mo lang, Kung Tin. magiging teacher mo ko, tuturuan kita ng magandang asal at SNT. Na hindi Oo. kita bubuli. Abang bubulihin natin yung mga lalaking dalawa-dala yung girlfriend. May asawa na, tas nang bababae pa. Yun ang ibubuli dapat natin. Hello, grabe. Do not let anyone's opinion. Nabasa na yan, eh. Ulit-ulit to si Riley. I already met Tin kasi, and kapag nagkwento siya, sobrang bilis niya magsalita. She needs practice. Ayun na. Sabi ni May. Nagmamalasakit Okay. sa'yo, Tin. Bagalan mo daw. O, sample. Si Mar talaga yung Ayan na, oh. napalo ka na sa puwet. Kaya galing to. O, yung silicone mo kita. Hello po. Okay, ito galing. Te, nasa gilid, te. Kitang-kita, te. Oh, ayan o. Saan ka ba galing? Ba't parang, Doon ka na, te. parang kaka-zipper mo lang? Aray Ay mo. po, Mara. Papakaganon lang din. Ano? Ay! Sabi ni Mara. Okay, ganon. Bagalan mo lang, ha? Ayun. Ang lungkot ko ngayon, tapos sa panood ko to, grabe kayo, tits. Big help. Love you din. Uy, salamat. Sino ba yun? Si Mara din pangalan Si niya. Bloodless Pinoy. Ako nga bulol din pero ang ginawa ko lang to make people happy and more positive lang sa life. Sino ba yung mga artista na ganyan, na bull? Si Coco Martin, di ba?
Mang Inatal. Parang ano Mang yun sa Inatal, kanya eh, diba? list. Speech Parang din, list. speech. List ang tawag doon. Yung S, Oo. Mang Inatal. Diba? Pero Astron. pero tignan mo Oh, naman. diba? So, binubuli-buli natin na gano'n. Super rich na, director pa. So, 'di ba Tin, kumbaga hindi yan magpapapigil sa iyo. Oo. And team proud kami Pero sa'yo. kaya mong i-practice, Tama. why not? Bagala mo lang ha. So yan, tapos yung pagdadamit, ako wala akong problema dyan. Hayaan mo na yung pagdadamit. Yung teacher mo. Hindi ba niya pwede gayahin yung damit ni Tita Tanya? Pwede. pwede naman pala. Alam mo, mahilig ako mag-closet clean up. Namimigay akong damit. Gusto mo yung kita yung cleavage, Tin? Okay naman po. Oh, Ay, magsuot ka talaga ng ganyan, Tin. Huwag muna, Tin. Bata ka pa, Tin. yan. Payo na lang ni Kuya Uncle mo. Ako Tin, basta yun, sinabi ko sa iyo, yan, try mong mag-practice. Okay? Dandahan magsalita, practice ka. Then, huwag mo isipin na kung ano man yung speech defect mo ay magiging hadlang yan sa kung ano man pangarap mo sa buhay. Okay? Pero kung mas ma-improve mo pa yan, Tin, much better. Kasi para rin sa iyo yan, Tin eh. Yes. 'Di ba, Tin? Hindi kasalanan Opo. improve ang Oo. sarili. I-improve mo siya in a way na magiging Tama. maayos ka at the same time, I don't think may bubuli pa sa'yo pag naging maayos ka na. Kasi sila na yung may problema, hindi na ikaw. Totoo yan, Col. Col, actually, kahit wala tayong depekto as a tao, Oo. laging may bully. Meron. Laging merong may kulang-kulang dyan. Oo. Merong laging may sometimes. Basta ang Diba? importante, ma-achieve mo yan, makagraduate ka. First and foremost. Yes. Magiging diba? proud yung parents mo sa'yo. Yung iba dyan, kompleto. Pero, diretso magsalita, pero tinatamad naman mag-aral. Hindi nga Oo. nagtapos eh. Hindi nga Oo. tinapos eh. Mm. Oh. Diba? So, ganon. And ituloy mo yung pagiging mabuting tao mo. Okay. Lalo na Tin, pag naging maayos, naging magaling ka na magsalita, naging marunong ka na manamit, whatever na na-improve sa sarili mo, wag mong kalimutan na maging mabuting tao pa din. Ha? Hindi porket naging maayos ka na, naging magaling ka na, ikaw naman yung mambuli ng iba. Wag ganon. Si Mang Kanor lang yun. Boom. Boom. Ayan. Alam mo ba, may sinabi si Kuya Don? Kuya Don, kill them with success. Killer pala si Kuya Don. Grabe ka, Kuya Don. Kriminal. Kriminal si Kuya Don. Mag-rap ka maayos. Boom. Malapit na tayo matapos. Si Alexander nandyan pa rin sa butuan. Tumigil ka na! Hindi ka pa natutulog dyan. Hindi na ba ito natutulog to? Hindi natutulog yan. Pagising ka sa Bulabo kay Jigo Bandido, nagchat-chat na. Alam mo kung may DJ lang kasunod nito, magchat-chat pa rin yan. Ay, nako. Ako basta Ikaw, Tita Tanya. be anong- yourself. Be yourself. Huwag mong i-impress ang iba. I-impress mo ang sarili mo. Improve mo yung sarili mo para sa sarili mo at wala nang iba. At kung meron kang idadagdag na inspirasyon para improve at maging successful, ay magulang mo na sumuporta sa iyo at nagmamahal sa iyo at tumatanggap kung ano ka man. Diba? Tandaan mo, lahat tayo may kanya-kanyang kapansanan, may kanya-kanyang depekto. Ako halatang-halata yung depekto ko, utak talaga, promise. At saka ano yung karupukan ko, yung binabalik-balikan ko yung exponential. Si Uncle, babaero. Wow. Ayan, nandadamay. Yun yung may depekto niya, nandadamay siya na ibang tao. Playboy. Playboy tayo, His playboy. defect is Playboy. playboy. My In defect English is mo ba? mental. Basic. Guys, nandyan pa ba kayo, guys? Magbabay ka na. Ilan na ba si Tintin? Oh, Babay, Tin. Tin, babay, Tin. Ingat, Tin. Thank you po. Tin, may song ako para sa iyo ha. Salamat. Tin. Opo. May song ako para sa iyo para Ay, meron pa dito. Tsaka Okay lang hygiene. po ba? Tsaka hygiene daw improve mo. Nagde-deodorant ka? Tin. Tin. Opo. Ayan. Anong Basic yan anong ha. deodorant mo? Opo. Oh. Kayo na po bahala. Uling? Uling ang deodorant. Tumawa ka. Hindi kasi yung kakilala ko, maitim yung kilikili. So, Uling pala ano? yung deodorant niya. Kaya pala...
Hindi ikaw yun, Tin, ha? Yung kakilala ko yun, Tin. Uling ang deodorant. Hayop. Hayop. Sa uling ang Maitim deodorant. kasi yung kilikili. Oo, uling ang deodorant. Kaya maitim. Basic naman yun. Pero ang uling, pantanggal ng amoy. Di ba yung rip nyo, lagyan yung uling na wala ang amoy. Mamili ka. Maitim pero walang amoy o wala maputi pero may amoy. Napakahayop. Pili! Mas hayop to si Alex. Hindi pa rin natatapos. Oh, basta mag-deodorant ka, Pwede maligo ba ka. puputi? Pampaputi, marami nang pampaputi. Oo. Ang dami na ngayon na organic. Pag, Ako ang deodorant ko, yung powder na unscented kasi nga allergic ako. bawal sa may amoy Mumurahin si lang Tita ako. Tanya. Oo. Basta mag-deodorant ka, maligo ka. Mag-toothbrush. Twice a day, kumpleto, ang mga babae maligo. dapat Oo. naliligo, 2 beses ang Basic araw. yan, Mm-mm. basic. Ang kifi dapat laging fresh. Hi, Kips. Arr! Okay na, mag-goodbye na tayo, ha? Bye-bye. Tin, salamat sa oras mo, Thank you Tin. po. Tin, salamat Tin ha sa mga nanonood at nakikinig ngayon sa kanilang mga radyo, na bumabiyahe, nasa palengke, titinda. Salamat po. Basta Mama Elinjoy. alalahanin nyo yung pambubuli po, hindi natin ino-normalize yan. Lalo na pag ginawa yan sa anak Anak nyo o natin, anak natin, di ba diba? mahirap na. Correct. Bye, Tin. May papatugtog Thank you ako po. para sa iyo Tin ha. Okay, dagang salamat guys. Bukas ulit. bukas Nakasama ulit. nyo Uncle Dagol. Tanya And Chinita. Bangkanor sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, guys? Basic. All the times that you Metro's #1 Love Radio. Basic!